Hi guys, for today's video, paano siya kaning another unboxing na sad mi. Pero dili na ako para ni sa akong wife, then ako na siyang gi-order para kung ka na mga kanda. Mga winter jacket. Para preparation siyang puhon-puhon makumaka. That's for you, Madayon siya Pa? kapto sa That's for Canada. you, Pa? Yes, for mama. For Mama? Ato ni kuan kong nice ba ni siya kuan. Okay ba siya quality? Okay. Ano siya mga 1 month copy na sana ko na siya gi-order. So karon pa sad siya ni abot. I go to what's Kay inside, medyo dugay kay sa Papa? mainland. Nasa siya gikan? Mainland, China pa siya gikan. So layo gid siya gi. Yes, Paano, no? Pa? Wow, what's Kay that kay here? Yes. Right. Yeah. No siya, no siya. Oh, sorry. Kami. What is inside, Pa? It's like Mama's t-shirt. Mamas chocolate. Chocolate. Oh. Doon siya ka black og da. Alright. Ikaw na siya, ikaw na siya kanina. It's mine. Fit ni siya. And my feet. And my feet, Pa? No, I mean if imong kuan ba. So, okay, that. Okay. Ah! So, muna yung first, Me. nice siya color. Oh, mura kaki, medium Red size. is have that and Yes, the white one. Not lo ako. That is for the white. Wow, daw. Wow! This for the snowman, Pa. So, kamay ba akong wife? So, daw, try na kong fit kung okay ra ba. Check. Let's see. Dahil sa siya, ito si papa siya. Kung maigo sa duka pa, papa. Ouch! Okay. Yeah! The eagle! That's over to Papa. So, no, makon ka. So, okay ra siya. So, medyo dako magugumang. Sakto rin sa akong wife. Wow! Yes, nice. Right. Alright. Nice ra siya. Nice ra. So. So, ang isa, black ang color. That's First for one is Mama. black. Okay, another one. Mama's black one. That's So, yun nga, Mr. Cofire. Mr. Cofire ang brand. Mr. Fire? Yes, Mr. Cofire. How do you say, Pa? What? How do you say? Papa? So, same size, Pa, you medium. want to say like your chef that Pa? You're Okay, not tara. following. Okay, nice na siya. Tawag ko na siya, mga almost tawag 1/4 ang isa That niya. is not the Yes, fire, 1/4. Pa. So, sulit na kay siya. I-compare kung paitag da sa kuan. So, mga mall gid ba mahal siya, nasa almost mga 3K or 5K something. Kani siya sa China pa sa siya gi-order noon, mainland China. So, munang dugay gid siya nabot mga 2 months kapin gid siya. So, mora to. Then salamat. Babush.